Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So, nandito na naman tayo ngayon para sa panibagong YouTube video guys. So, magbabike check tayo rito ng budget bike. So, sa mga naghahanap ng mga bike na pangpasyal dyan, pamalengke, pang-exercise, yan, tamang-tama sa inyo ito ibabike check natin. Ayan o, ang T-Rich. Ano to? Rock. Ayan, so pinapagpagan lang ni John. Ayan o. Para masimulan natin yung bike check kasi nasa tabing kalsada tayo, medyo maalikabok. By the way guys, nandito nga pala ako sa Jacob Apparel and Bike Accessories. So, ayan, bago ko makalimutan, meron nga pala sila dyan guys na pahulugan. So, in-house na pahulugan. So, depende pa rin yung price dun sa bike na kukunin ninyo. Ayan. So, wala na tayong intro guys. Bike checkin na natin to. T-Rich Rock Budget Mill Mountain Bike. So ayan guys, ang ating ibabike check ngayon, no, ang T-Rich Rock. Isa sa mga budget mountain bike na ibabike check ko sa aking YouTube channel guys. So sa mga naghahanap ng bike dyan na pwede pang harabas, pang malengke, pang exercise, pang dyan-dyan lang sa subdivision nyo. So at hindi nyo kayang gumastos ng malaking halaga, may re-recommend ko sa inyo itong T-Rich Rock. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga specifications nito. Ayan, simulan natin ang bike check or yung video sa kanyang frame guys. Tingnan natin ang frame niya guys. So, gamit tayo ng mahiwagang magnet. Ayan o. So, bigay lang sa akin to ng sister ko. Hindi ko alam kung ano yan. I love CPH. Bahala na kung ano yan. Ayan, alloy lodi. Ayan o, alloy lodi ang ating frame. Ang kagandahan ng frame natin guys, naka-internal cabling tayo. Ayan. So, isa rito. Tapos, isa dito. Ayan. So, itong nakikita nyo na kable na dumaan dito sa top tube, preno yan sa likod. Ayan. Siyempre, kapag may pinasok ka, ayan, may pinasok ka rito, dito naman siya lalabas. Ayan. Siyempre, pag may pinasok ka, meron kang ilalabas. Ayan. Dalawa, oh. Nakita nyo, guys. Ito nga palang down tube, pabilog to, tubo to guys, as in bilog na bilog. Ayan o, oh, kapang kapa ako na meron T-Rich. Matte blue nga pala yung kulay ng ating frame, tapos meron ditong neon green, neon green yan guys. Pag kinapa mo to, wala, makinis. So para siyang naka top coat, pero palagay ko hindi naka top coat to kasi naka matte finish siya. Ayan o, so wala akong nakakapang parang nakaumbok. At dito, lalagyanan ng malamig na beer. Sarap niya, no? Pag nag-yellow pa, uy, may yellow. At may nakalagay dito na 6061 Aluminum Alloy Innovation Technology Design, o, diba? At dito ngayon sa seat tube niya, guys, may nakalagay na rock. Ayan, rock-a-bye, baby. Rock and roll, man. Tapos, ang frame natin ay medium. Ayan. At dito ngayon sa top tube, ang galing ng design, or ang galing ng shape ng top tube niya, guys. So, may di-describe ko to as diamond. Pwede na! Ayan, mukha siyang diamond, kaya lang hindi ito pasusok, guys. Flat tong ilalim. Pero, pag tinignan mo yan, dito, magmumukha yan diamond size. Or, diamond na shape. Shape pala, hindi size. At dito sa ibabaw, may mga design-design na itim. Ayan, hindi ko alam kung anong design niya. Basta may itim-itim na gano'n, no. Parang ano, parang zebra yata, parang gano'n. At syempre, may warning. Ayan, basahin muna bago mag-bike. Napakahalaga ng warning na yan. At meron dito nakalaga, even more powerful. Ayan.
Hindi ko alam ano ibig sabihin niya, biglang ganun, ano? At hindi tayo smooth welding, guys. Ayan, dito, maraming uod ng pagkaka-welding. Dito, maraming uod ng pagkaka-welding. At doon, maraming uod ng pagkaka-welding. Ayan, no? At punta tayo ngayon, nakalimutan ko to. Yung head tube niya, guys, parang yung logo ni Avatar sa noo. Ito, logo yan ng T-Rich. Straight tube tayo, guys. Nagmukha lang taper dahil dito, pero straight tube yan. Ito yung bearing cup niya. Ayan. Hindi ko masabi kung anong bearing ang gamit dito, pero palagay ko, guys, integrated bearing ang ginamit dito. Ayan. At dito tayo ngayon sa seat stay. Ang seat stay niya, guys, mabilog. Na merong bridge. Dito mo lalagyan ng tapalodo. Pwedeng lagyan ng tapalodo yan. Yan. So, bilog to, guys, pag ano, yung shape niya. May lining na yellow-green. At ang kanyang chainstay, may bewang, guys. Ayan lang, may bewang, oh. Sexy siya, oh, pag tinigin sa taas. Malapad siya. Ayan, parang pa-square. Ah, pa-rectangle yung shape ng ating chainstay. At dito dumaan yung kable ng RD. So, sarap kalabitin ito, oh. Ayan, oh, mga labit ka na nito, wag na kung malabit ng iba. Masama yun, oh, diba? At syempre, dito tayo ngayon sa kanyang suspension fork. Ang suspension fork niya, guys, tingnan natin. Bakal, Lodi. Ayan, oh, bakal, oh, bakal. Dito, bakal, Lodi. At dito, uy, bakal, Lodi. Ayan, syempre, budget meal tayo, eh. Ayan. Bakal, wala siyang manual lockout, guys. Saka, wala siyang preload. Ayan. Tapos ito, guys, sinukat ko 95 mm yung travel niya. Mula dito hanggang doon, ginamitan ko ng medida 95 mm. Ayan, so goma to. Ito goma, oh. Ayan, mayroon dito ng T-Rich. Hindi siya sticker, guys, pintura. Medyo payat lang siya, guys, to. Medyo payat. Ayan, syempre budget meal tayo, eh. Ano, diba? Ano pa bang hahanapin natin sa isang budget mix. So basic shark. Yan, nabubulol na tayo. Ayan, bulol. Ayan, at dito tayo ngayon sa hubs. Tingnan natin. Uy, baka Lodi. Na ang tata, Xun Feng. Ayan o, Xun Feng, oh. Xing siang, xing siang, xong. Tapos, bearing pa to, guys. Bulitas to. May nakita akong crown niyo. Eh, oh. Ayan, B1, nakikita mo bang nakikita ko? Oo, B2. Ayan, oh, guys, so may bearing cap. Ayan, ball bearing pa yan, quick release. Bakal na hubs na Xun Feng. Bilangin natin yung tasbo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Tama ba? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 36 holes. Ang ating bakal na hubs. Ayan, nawala sa focus ang ating camera. May dumaan na naman chicks. Etong camera natin kung saan tumitingin, eh. Ayan, 36 holes, Xun Feng, bakal, ball bearing type, quick release. At syempre, bakal ang ating spokes. Double wall alloy na rim. Ayan, double wall alloy yan, check natin. O, yun o, diba? Alloy Lodi. Ayan o, na merong sticker na T-Rich. Ayan, T-Rich, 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 T-Rich. Ang gulong niya, guys, wala akong makikita ang tatak. Wala talaga, guys. Pero meron siya nakalagay nylon. Ayan. Pero hindi yun ang tatak niyan. Pero sabi sa akin, pag wala daw tatak yung gulong, kenda daw yun. Paki-comment na lang, guys, sa comment section kung tama ba yung sinabi sa akin. Yung sukat, hanapin ko pa, guys. Tingnan natin dito sa kabila. Wala pa rin sukat. Baka nasa kabilang side ng bike. Mamaya. Ayun, guys. Nakikita na natin, 27.5 by 2.125. Ayan, so fast rolling daw itong ganitong mga spikes ng gulong. Yung maliliit. Ayan o. Syempre, bakal na hubs na antatak ay Xun Feng. Xiang Xing Xiong Xiong Xiong. 36 holes. Quick release ang ating hubs. Bakal ang ating spokes. Double wall alloy na rim na may sticker na T-Rich. Na 27.5, ayan. At dito tayo ngayon sa cogs. Ayan. Ang cogs natin, guys, threaded.
Ayan, may nakita kasi kung laki ng butas doon, no? Ayan, bilangin natin speed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 speed. Threaded na cogs. Ayan. Medyo nakaka-relax yung tunog niya, guys. Tahimik. Ayan. Tapos, palagay ko 14 to 28 teeth. Ayan, guys. 14 or 15. Hindi ko ma-check, eh. Ayan, o. Oh. Ayan. At syempre, ang RD natin, L2A3. Ayan. Meron ako L2, kaya lang A9. Maganda na rin naman, guys. Pwede na to. Ayan, L2A3. Ayan. At ang kadena natin, YBN. Na may letter D sa gitna. Ayan. Tamang-tama na to sa mga naghahanap ng budget, guys. Basic parts. Tapos, ang FD natin, Saiguan. Ayan, Saiguan. T-Reach. Bakal, guys. Bakal ang ating crank arm. Ayan, kunin natin yung magnet natin. Ayan, bakal, Lodi. So, may plastic siya dito, guys, na housing. 170mm. Tapos, yung chainring niya, bakal din yan. Palagay ko 24, 34, 42 teeth. Pwede nyo tanggalin tong plastic na harang. Pati ito, plastic din to. Pwede nyo tanggalin yan. Ayan. Pero palagay ko sa akin, huwag na. Pa-protecting kasi yan. Ayan o, diba? Square tapered tayo, guys. Yung ating crankset. So, baka lahat to. Ayan. At dito tayo ngayon sa seat clamp. Alloy, Lodi. Alloy, o. Tapos, ang seat post, bakal, Lodi. Bakal. Palagay ko 27.2 to, guys. By 300mm. Oop. Naglag-lag ang ating bakal. Ayan, o. Ang pedal natin, plastic. Ayan, o. Plastic na ball bearing. Ball bearing yan. Ang upuan natin, makapal to. Ayan, ang kapal ng foam, guys. Lambot, o. Ang kapal. Tapos, may mababaw na kanal dito. Ayan, may logo pa rin ng T-Reach. Parang yung ulo lang ni Avatar. Meron salitang T-Reach dyan. So, sarap siguro pa nito makapal eh. Ayan, so pang chill ride lang to. Pang pasyal at pang exercise tong upuan na to. Ganda oh. At dito tayo ngayon sa handlebar. Yung handlebar niya, guys, sinukat ko yan. 650mm. Ayan. At alamin natin kung bakal or alloy. Uy, bakal, Lodi. O, bakal yan, bakal. Na may tatak na T-Reach. At itong stem, alloy, Lodi. Ayan, 90mm. 90mm, ayan. At ito, kagandaan nito, guys. Naka-mechanical disc brake tayo, pero magkahiwalay ang lever sa shifter. So, kung mag-a-upgrade ka sa hydraulic brakes, pwedeng pwede. Kasi magkahiwalay sila. Ayan o. L2A3. L2A3. Ayan. Mechanical disc brake. Pero ang lambot niya, guys o. O, diba? Sarap. Ayan. At yung grip niya, guys, goma matigas. Gomang matigas. At wala siyang end cap. Ayan o. At, syempre, ito, munti ko na makakalimutan. Meron siyang spacer na dalawa. Yan, nawawala na naman sa focus ang camera natin. Spacer niya dalawa, 1, 2. 10mm to. Yung dash cover niya, guys, plastic. Tapos yung head cap niya, aluminum. Ayan. Punta tayo ngayon sa ano, sa caliper niya. So, guys, ito yung caliper niya. Ang caliper niya may nakasulat na, guys, na yin-yang. Yin-yin-yin. Yin-yin ba to? Yin-yang. Ayan, na IS mount. Tapos, 160mm na rotor. Siyempre, sa kabila, ganun pa rin. Ying-ying na mechanical disc brake. Naka-IS mount pa din yan. At 160mm na rotor. Ayan, sabi sa akin, ang mechanical disc brake daw, one piston lang. Isa lang yung gumagalaw. Gumagano, no? Ayan. Yung hydraulic brakes daw, two piston. Gumaganon daw. Gumanon. Ayan. At ito yung kabila ng crank arm. Yan, square tapered bakal na mayroong harang na plastic, 170mm. Yan, palagay ko, guys, wala na ako nakalimutan dito sa bike na to, sa bike check. Sulyapan uli natin.
So ayan guys, so kung nakikita nyo, change outfit tayo ngayon. Medyo mainit kasi pawis na pawis tayo. Ayan, oh. So ayan yung ating bike check ng T-Rich Rock. Ayan, rock and roll baby. Ayan. So nagkakalaga nga pala to guys ng 7,000 pesos lang. Ayan, dito lang yan sa Jacob Apparel and Bike Accessories. At siya nga pala guys, meron sila ditong in-house na hulugan. Ayan. So sa mga taga Bukawi, Santa Maria, Balagtas, Marilao. Ayan. So pwede kayong kumuha dito ng hulugang bike. Ayan. So ako hindi ko lang kakamali, facelift, barangay clearance, ID yung requirements. Ayan. So aabot kaya nyo na yung bike sa presyong aabot kaya. So at meron pang hulugan dito. Ayan. So ito yung bike shop nila guys, oh. So meron pa dun. Ayan. Ayan, oh. So yun, oh. Oh, di ba? Ayan. So ito yung ating master mechanic na si Benji. Ayan, oh. At ang ating staff na si Chal. Ayan, oh, di ba? So hanapin nyo lang yan. So hanggang dito na lang ating bike check video guys. Huwag kalimutan pindutin ng like. Mag-comment na rin kayo kung ano masasabi ninyo sa ating bike check na T-Rich Rock and Roll. Ayan. Huwag kalimutan pindutin ng subscribe button guys. Road to 4,000 na tayo. Woo! Ayan. Thank you, thank you. Bye-bye.